Welcome back again sa inyo mga boss. So ayan, panibagong tutorial na naman tayo. So for this vlog mga boss, ituturo ko naman sa inyo itong regarding sa ating caliper, ayan. So ito mga boss, DIY lang at hindi ito yung proper way. At ito yung example ko ng pagbi-bleed ko ng master caliper natin nang nagkaroon na ng issue yan, katulad yan. Para lang to sa mga walang bleeder bolt. Yan, katulad nito. Papakita ko sa inyo mga boss, zoom natin. So ito na siya mga bossing, ayan o. Naputol na yung bleeder bolt natin, tapos naiwan na sa loob yung laman. So yung iba, problema kung paano na i-bleed yung kanilang mga caliper. At kadalasan nangyayari, pa yung magiging result niya na magpapalit na lang sila ng caliper. Pero pwedeng-pwede pa rin natin i-bleed itong caliper natin kahit wala na itong bleeder bolt. So papakita ko sa inyo, i-disassemble ko lang. Kahit walang problema itong motor ko, walang problema yung caliper. Tuturo ko sa inyo kung paano i-bleed itong gantong case ng issue ng caliper natin. Yan, kalasing ko muna yung head cowling kasi nandun yung master natin. Tulad din naman ng gantong issue mga boss, ito isa pa to sa mga issue ng mga nagme-maintenance ng kanilang front brake. Nalolost thread nila itong bolt na to. Yan yung Phillips screw. So advice ko lang mga boss, huwag kayong gumamit ng Phillips screw na ordinary. Kailangan yung oversize. So mapapakiramdaman nyo naman kung oversize yung Phillips screw nyo kapag kapit na kapit yung kumbaga eto. Katulad nito mga boss, kapit na kapit itong yung mga parang palikpik ng Phillips screw natin doon sa may pasukan ng bolt. Ayan, katulad nito. So, titesting ko lang mga boss kasi oversized itong Phillips screw natin. Kapag pinilit nyo talaga ng ordinary na Phillips screw, talagang mabibilog nyo to. Tapos, magkakaproblema kayo. Ang ending nun, sisinsilin nyo yung bolt na to. So, ganito muna mga boss yung technique. So, pwede nyong tanggalin na lang ng Phillips screw. Ito, pero mas the best pa rin talaga impact. Tapos, pupukpukin nyo ng martilyo yung taas. Para, magalaw man lang yung nasa loob niya. Tapos, matanggal yung mga sa pagkakakapit. Ayan. Pagkapalo nyo, sabayan nyo ng twist, paikot, pa counterclockwise para pakalas. Pag ganun, no? Ayan. Ganun lang kasimple mga boss. Hindi pa nabilog yung bolt nyo dito. Diba? So, paalala nga lang pala mga boss, bago magkalas ng cover ng master natin o yung reservoir, kukobera muna natin yung fairings natin kasi talagang ano, medyo mainit tong brake fluid natin at pwedeng makasira ng pintura ng ating ano, yung leg shield o yung mga kahan natin. So, kukobera muna natin ng kahit basahan man lang. So katulad nito, madumi na yung brake fluid natin, kaya magpapalit na rin ako. So balik muna natin yung cover.
kasi doon naman tayo sa may caliper. Yan. Kahit ganyan lang muna. Yan mga boss, sa gold bolts na yan, dito na lang tayo magpo-focus kasi wala na tayong bleeder bolt. So gagamit tayo ng 12mm na closed socket mga boss. Bi-bleed muna natin, patutuloyin natin yung mga brake fluid nito, yung luma. So yun mga boss, pwede na nating i-pump yung brake lever natin para mas lalong lumabas yung brake fluid. So mga boss, sa DIY na to, sa tutorial na to, applicable na rin to sa mga bago nag-i-install yung wala pang brake fluid yung reservoir ng master nila. Lilinisin ko rin yung inner nito, ayan o, para matanggal yung mga dumi-dumi. So ito mga boss, ang use nito, nakaganyan yan sa ating reservoir sa loob. Para pag nagpump kayo, kasi pag nagpa-pump ng lever, may tumatalsik na brake fluid patahas. So, siya yung nag-cover para hindi lang tumalsik. Yan, gagamit lang ako ng cotton buds para matanggal yung mga dumi-dumi. So ayan mga boss, malinis na. Pwede na natin lagyan ng panibagong brake fluid. So ito mga boss, balik tayo. Lalagyan ko na ng brake fluid kahit nakakalas pa yung hose natin dun sa may caliper. So gamit na brake fluid na gagamitin ko. Kasi marami pa naman to eh. Medyo pupunuin ko muna. Ayan. Huwag niyong susobrang kasi pag once na nagalaw tong manibela nyo, may tendency na baka tumapon. So tandaan nyo lagi, sa pagbi-bleed ng master, yan, pahirapan lagi. Kailangan nyo talagang i-pump siya ng matagal. Ang palatandaan nyo dito mga boss, kapag may bulang lumalabas, ibig sabihin nun bumababa yung fluid natin hanggang dun sa papunta ng hose, ayan, pababa. Ayan, kaya pump-pump lang kayo. So, baliwala rin kapag binilisan nyo yung pag-pump. Kailangan, sakto lang yan, ganyan. Hindi nyo naman kailangan bilisan kasi, ganun din yan eh. So, ayan mga boss. Mga ilang minuto siguro to, tapos, imo-monitor nyo rin yung ilalim ng hose nyo kung may natulo na brake fluid. So sa pagbi-bleed mga boss, parehas nyong imo-monitor palagi yung reservoir tsaka itong hose. Tsaka hindi rin pwede na magkaroon o maubusan kayo ng brake fluid dito sa may reservoir natin, ilagayan, kasi may makakapasok na hangin. So ang logic dito mga boss, dapat walang hangin na makakapasok dito sa hose natin, sa loob niya hanggang caliper. So maintain nyo lang, lagi nyo yung monitor. Kung paubos na yung brake fluid sa taas, lagyan nyo ulit. Lagyan nyo na lang ng lagyan hanggang para hindi siya maubos.
makikita nyo, merong maduming part yung container natin at yun yung lumang brake fluid. So ayan mga boss, balik tayo. Sa pagpapump nyo mga boss, it's either na dalawa lang yan. Maging successful yung pagpapump nyo kapag dito nyo binibleed yung brake master nyo. At successful na pumasok yung brake fluid dito sa caliper. Pero meron ding case na hindi pumapasok basta-basta at hindi nyo napupuno tong caliper natin. Kasi nahihirapan nga naman pumasok kasi merong tendency na hirap na yung master natin na i-push niya yung brake fluid papunta dito sa caliper. So, ito yung pinaka DIY na gagawin natin. Isa sa mga tip kung paano natin may babalik yung brake natin kahit sira na tong bleeder bolt. So, ang una-una natin gagawin ay kakalasin natin tong caliper. Sa inyo kapag stock yan, flower allen, hindi ko lang alam yung size. Kung 6mm ba yun na flower allen o 5mm, basta ayun. Pero yun sa akin kasi pinalitan ko na rin naka gold bolts para hindi na ako mahirapang magkalas ng caliper. Gagamit tayo ng 14mm na socket wrench. Tapos nga pala, pag nagkakalas tayo, tatakpan na muna natin ng pansamantala. Huwag nyo muna ibobolt yung master nyo. Basta lagyan nyo lang ng cover para hindi tumapon na tumapon yung brake fluid kasi puno, diba? Pinuno natin. Alright, balik tayo mga boss. Nakalas na natin yung caliper natin. Tapos, tanggalin ulit natin tong banjo bolt. So, mabilisan lang ang gagawin natin mga boss. Kasi, or kailangan nyo ng katuwang dito para mapigilan yung tumulo ng tumulo yung ating brake fluid. Ang gagawin natin, sasalina natin ng brake fluid yung mismong loob ng caliper para hindi na tayo mahirapang magpump na magpump. Hanggang mapuno. Ayan. Tapos, ito. Shoot mo to. Alright, ayan na mga boss, nalagyan na natin yung caliper at naka-close na. Ibabalik na natin ngayon dito sa may disc brake natin. Alright mga boss, nakabit na natin. Ready for bleeding na tayo. So, hindi pwede mag-bleed dito sa bleeder bolt kasi wala na. Kaya dito tayo sa banjo bolt magbi-bleed. So, ito lang yung procedure ng pagbi-bleed mga boss. Same lang dun sa original na dito sa banjo bolt. Pero, yun, babagoy na natin kasi hindi available to. Dito na tayo titira sa banjo bolt.
So ayan mga boss, nangalahati lang siya. Tapos lalagyan ulit natin. Dito na tayo papasok sa pagbi-bleed mga boss. Yan, all set na yung sa taas natin. Alam na natin marami. Tapos dito na. So susundan nyo lang tong procedure ko hanggang sa magkaroon ng resistance o kumapit yung brake pads nyo dito sa disc brake nyo. So una nyo gagawin. Yung sa akin medyo may resistant na pala. So papalakasin pa natin. Iabang nyo na agad yung 12mm nyo dito. Kasi magbubukas sara tayo na mabilisan. Yan mga boss. Magpapump ako ng 5 times dito sa lever. 1, 2, 3, 4, 5. I-hold ko yung lever. Yan, nakasarang ganun. Tapos itataas ko tong, luluwagan ko tong banjo bolt. Tapos biglang sara. Hanggang may tumulo. Ayan. Tapos sara. Release ng preno. Tapos pump ulit ng 5 times. 2, 3, 4, 5. Hold ulit yung lever. Tapos release. Luwagan tong banjo bolt. Ayan. Tapos sara. Tapos bilang ulit ng 5. Pump ulit ng 5 sa lever. 2, 3, 4, 5. Hold ulit. Tapos release. Tapos sara. Ilang bleed ang gagawin nyo hanggang sa makuha nyo yung gusto nyong resistant ng lever natin. So yung sa akin, ayan, medyo mahina pa yan kaya ibibleed ko pa na ibibleed hanggang sa yung onting ganun na lang may preno na. So yun lang mga boss, sana marami kayo natutunan at itong DIY na to o yung discarte natin kapag wala na kayong bleeder bolt nasa sa inyo na. Kumbaga, do it at your own risk. Kasi, siyempre, sobrang risky talaga. Lalo na pag natuluan yung kahan nyo ng brake fluid. Hindi ko na po kasalanan yan. Nasa pag-iingat nyo na yan at
yung dito sa brake nyo. So yun lang yung diskarte ko kung paano mag bleed ng katulad ng caliper ko na wala ng leader bolt. So yun lang mga boss. Alright.